at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong tinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad bunuan binlo, Paborito. bunuan buking, Paborito. bunuan geset, Paborito. kamay, Paborito. karae, Paborito. tanjad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programa mangiter na dalan at saray ay sa kiyaninawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbali at saray issue yung makakapekto at bilay kawayangan tan kanupagan na balang sinansakay liknaay babalay manangilaban at kanupagan tan kawayangan at saray umbali kapaborito RJ Jimenez liknaay babalay naringalan Lunes hanggang Biyernes DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Liknaay Babalay. Good morning, good morning, good morning. Masantos sa mabig, morning lang ulad balang sinansakay. Wadya so programa na pitalaran nyo programan pakarungalan na saraya balita impormasyon. Yan nagagawa da kaliber-liber na luyag tayo Pangasinan bansan Pilipinas bitaw. May paruntalmot na saraya Putuputug yaliknaan na sarayong balay. Yan aspeto technical engineer Nexon Dakal. Siyempre kolop kantabay amigo yo RJ Jimenez at your service always. Petsa 9 eda bulan na Marso makarinyon numero March 9 la tatang tanagagi galay pulos na agaw. Nga kapulos ni natagay na gasolina, presyo'y gasolina tatang tanagagik. Katuratan so headline news tayo sayan kabusan. Agaylay asanok na linawa pangkalaw na saraya motorista.
dasatay jad loob na Sanagaw. At ayage, walay gasoline station niya inaspasan tumot. So in arangkada na presyo to. Sing batantita natatang tanagagik. Babala subo, suran karuma, nagyasak baya mo inupnap. Nga po matsubagyo, nga po low pressure area. Isolated thunderstorm. Dibale, maong ta basay dalin, abisbisan. May nadiligan yung mga tuyot na yan, na mga halaman, anho. Tulatan so epekto na sa climate change. Tanawagan na Presidente Bongbong Marcos, mantipid tayo. Narungalan yuta na tatang tanagagik. Kaya patunto na sa 4-day work a week. Sige, singbatang timutan, pinablimiran na dumarungal. Karalan na LGU at Pangasinan talagang pampre-preparaan dalatan. Wala raya malot dan gangga na panon pantipid na saya energy tatang tanagagi, kuryente, gasolina. Congratulations sa saya analo. At Miss 100 Islands 2026 taga-Iner. Talagang tahanan, bayan ng mga magaganda. Yan ang bayan ng Binmaloy. Congratulations Miss Georgina de la Cruz. Narumira na impormasyon na balita. Wala raya gabayuran ni pasabiran na liknaan. I-text labat na panamagloy na text line tayo. 0945-183-4352. Wala rin sasabiran na OFW makakasumput mutla sa bansan Pilipinas. Pero sa Department of Migrant Workers talagang gagawin dani so pulaing ano dyan tan at naisumpot ligtas si Ray OFW tayo napipildit sa igera di tanad Middle East ayage lalo pabibis kagan na sa bansa ng Amerika talagang gabay dalan na sumpal masakbay sa gera nakaw. Nung dakinan na President si Donald Trump at talagang yupot day ng pisingan damot tapiano nasumpal yung magano'y gira naku pigaralay natay Engineer Nixon yada latest report at ay mabutla 1,300 plus naku wala di may Pilipino na kabiyangan na sa US Armed Forces so inatay ito ay so sila paritero lamang talaga nuntan sa gera talaga hindi mo masisiguro ang iyong kaligtasan dyan na natarget kay kalaban tatargetin da ka mo basta mibabali raya arumya bansa very powerful mo like China and Russia piano aga grabe so sitwasyon mandasal tayo Presidente Marcos walad New York unlad New York katatang tanagagi United Nations Assembly ilako mo niya pantungtungan da paano na parunan
sa sitwasyon. Ay, Socialist Tulaya. Tanata na jada detalye na sara impormasyon na balita. Ay tukog dataw natan ganin so pandungalan nyo registration. At ayay tutungtungan ayay inya tagay na presyo produkto petrolyo ni 64, 68 tulaya. So presyoan natan na saraya iso gasoline station ang gapo ni Martes. Isan walay anunsyo yan na tagay hanggang 11 pesos. Isan dalamat ipatong at sa amin niya tagidan na oras labat imatagilan sa kaya gasoline station company at atang tanagagik. Isan dalamat ipatong agilay pagsasamantala naman yan. So anto'y gagawaan na saraya Department Concern, lalo lay Department of Energy, DOE, Secretary Sharon Garen. Nako, balutin mo ako. Ano tong nangyayari? Meron pang anunsyo, pasakbay, babala sa mga magsasamantala. Yun, sinamantala na ho sa Senado, kailangan maimbestigahan, sabi ni Senador Gatchalian, yung mga kumpanya ng langis na nagtaas din gawin ninyo para hindi na sila pamarisan at nang maderya iran to patawan nyo ray balag ya multa. Akin manta sa presyuan at unang tagayot kada Martes. Ago na Biyernes, nanimbanag ya simba. Walay sa kaya oil company, ay agili siyang buto. Nya tagito'y kabosang ngaron, matagila lamang. Ay Socialist. Mong nira may duara, big player na langis, tagdan niya tagay, tuloy natang kaput irabalot. Nauputan ni Raystock siguro. Kasi karay dinagsan ang saraya motorista. Ipaluroy mo kaman sa isintad sa may tampulyang at tagay na presyo petrolyo. Sa dago, amidwato niya tagay. Samantalang si Kara, parehas ni. So presyo da, kanyan si Kara so minungkog na saray motorista. O natan, adalang kuraya, ay stretch na linggay dagupan, kaput iranatan. Kwanto may atong tongkon driver akin ay tatani may old stock na ay akin balot ay at bigladan niya taga ito po yung mga mapagsamantalang negosyante. Kitang balag ko nyo, sige kailangan Senador Gatchalian yung bimbisigasyon na gagawin mo, Secretary Garen. Marami namang makapagpapatunay na sobrang pagtaas. Wala sa oras, wala sa panahon. Nagpanik naman itong mga motorista, Engineer Nixon. Dahil nga sa prediksyon na tatas hanggang 90 pesos kung maubos yung imbak na langis. Na good for 2 months pa naman, sabi ng Bureau of Customs. Pero ang dami na hong mga nag-ipon ng gasolina. Iyon namang isang gasoline company station abay biglang tinaas naman. Sige, mag-sample kayo ng mga mapagsamantalang mga negosyanteng ito. Sampulan ninyo. Kung meron silang nilabag na batas, yung isang gasoline station, isa sa mga big player ng gasolina, Engineer Nixon, na siya yung mataas dahil siguro sa kalidad ng kanyang binibintang produktong petrolyo, ngayon siya pa yung mababa na baliktad.
Yung mura, siya yung pinakamataas ngayon. Ano ba? Paano natin to makukontrol, O, panawagan sa Department of Energy. Sana makontrol ninyo ito. Lalo na yung mga hoarding, yung hindi nila binebenta dahil hantayin pa nila na mas tumaas yung presyo, lalo tayong makakaroon ng problema dyan. Di ba? Balikan natin yung mga nangyari noon. Ang daming nung krisis sa sibuyas, biglang parang walang sibuyas sa merkado, yung pala tinago. Kaya wag sana natin ngayang maging ganito ulit ang sitwasyon. Kasi ang domino effect nito, ibiruin mo anong pinaplano ng pamahalaan natin. Magkaroon ng subsidy itong mga apektadong grupo, itong transport group, para hindi maramdaman ng ating mga kababayan yung pagtaas ng presyo ng pasahe. Anong mangyayari dyan? Di maglalabas na naman ng pundo ang pamahalaan. O ayan, pag naglabas ng pundo ang pamahalaan, then saan tayo kukuha? Baka uutang na naman tayo. Diba? Kaya panawagan kay Senador Gatchalian, pagbutihin po ninyo yung mga investigasyon ninyo. At ang DOA, wag yung sa ulang na ay may babala sa mga ganun-ganun ba. Kailangan namin aksyon. Nang may katakutan naman itong mga nagtatago ng gasolina o kaya nagtataas, yung sobrang taas. Antakin mo, isang araw 2 beses nagtaas. Ano ba yun? Wala sa tono, wala sa panahon. Yun talagang mga mapagsamantala na ko po. Liknaan nyo, sarag yun na ipasabi at panamagloy na programa tayo. Kulyaw tayo, irata niya liknaan tayo, tatang tanagagik. Piano sindulan, irayay ahinsya ya concern da sa rayan nagagawa. Ayaw na aksyon nila, manggawa reaksyon. Exalabat da panamaglay na text line tayo 0945-1834352. Kaya naliing-liing iraraya. Awan da so trabaho da. Kasabayan nito ay may panawagan. At mayroon pong announcement si Presidente Bongbong Marcos tungkol sa pagtitipid at baka ipag-utos sa araw na ito yung implementasyon ng 4D work at yung hinihingi niya na emergency power para at least mabawasan yung excise tax na nakapatong sa presyo ng produkto ng petrolyo. At nang sa ganun mabawasan naman yung paglubo ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ano po? Ito, pakinggan natin. Si Presidente Bongbong Marcos sa kanyang panawagan ukol dito sa pagtitipid at sa nangyayari sa Middle East na nakakapekto na rin sa ating bansang Pilipinas. Ang Pilipinas at ang buong mundo ay kasalukuyang nakakaranas ng epekto ng giyera sa gitnang silangan. Kapag may kaguluhan sa rehiyong iyon, gumagalaw ang presyo ng langis, gumagalaw ang presyo ng kuryente, gumagalaw ang presyo ng lahat ng bilihin. Dahil sa kaguluhang ito,
naapektuhan ang pagdaan ng mga barkong nagdadala ng langis sa Strait of Hormuz, isa sa pinakamahalagang daanan ng langis sa buong mundo. Kapag nagkaroon ng problema sa daanang ito, naapektuhan ang supply ng langis at tumataas ang presyo nito sa buong mundo, hindi lamang dito sa Pilipinas. Sa susunod na linggo, inaasahan ang pagtaas ng presyo ng petrolyo. Tinatayang tataas ang presyo ng gasolina ng 7.48 pesos kada litro, diesel ng 17.28 pesos at kerosene ng 32.35 na piso. Malinaw sa atin ang tanong ng maraming Pilipino ngayon, ano ang gagawin ng pamahalaan? Naghahanda na po tayo. Una, nakikipag-ugnayan na tayo sa Kongreso upang mapagkalooban ang Pangulo ng pansamantalang kapangyarihan upang bawasan ang excise tax sa mga produktong petrolyo kung papalo ito sa $80 kada barrel. Ikalawa, kinakausap na natin ang Kongreso upang amyendahan ang Biofuels Act of 2006 upang magamit natin ang mas murang bioethanol para sa pagbababa ng presyo ng gasolina. Ikatlo, ilalabas natin sa lalong madaling panahon ang fuel subsidy at cash transfer para sa mga apektadong sektor. Makikipagtulungan ang mga ahensya ng pamahalaan at ang mga lokal na pamahalaan upang matiyak na makarating agad ang tulong sa mga nangangailangan. Kasabay nito, patuloy na minomonitor ng pamahalaan ang presyo ng mga bilihin sa mga pamilihan upang matiyak na walang mananamantala sa sitwasyon na ito. Nakikiusap ako sa ating mga negosyante at mga trader, huwag ninyo sanang samantalahan ang sitwasyong ito. Pinapaalala ko sa lahat na ang hoarding at ang profiteering ay labag sa batas. Para naman sa bahagi ng pamahalaan, simula sa Lunes, 9 ng Marso, pansamantala nating ipapatupad ang 4-day work week sa ilang tanggapan ng ehekutibo. Hindi kabilang dito ang mga nagbibigay ng emergency o pangunahing serbisyo gaya ng mga pulis, bumbero at mga tanggapan na nagbibigay ng frontline services sa publiko. Bukod pa rito, inaatasan ko ang lahat ng ahensya ng ating pamahalaan na magtipid at magbawas ng 10 hanggang 20% sa konsumo ng kuryente at gastos sa petrolyo. Pansamantala ring ipinagbabawal ang mga biyahe at aktibidad ng pamahalaan na hindi naman kinakailangan gaya ng mga study tour, team building activities o mga meeting na maaari namang gawing online. Para naman po sa ating mga kababayan na kasalukuyang nasa mga bansa sa gitnang silangan, ang DFA, DMW at OWA ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa inyo upang mag-monitor sa inyong mga kalagayan. Nasimulan na po ang paglikas ng mga Pilipino na nais magpa-repatriate. At sa oras ligtas na ang pagbiyahe, mailikas na natin lahat. Mga kababayan, hindi natin alam kung kailan matatapos ang kaguluhan sa gitnang silangan. Biktima tayo ng isang giyera na hindi natin pinili o ninanais. Hindi natin kontrolado ang digmaan, pero kontrolado natin kung paano natin poprotektahan ang Pilipino. Hindi ito ang pinakamalalang pagtaas ng presyo ng langis na naranasan ng ating bansa. Marami na tayong napagdaanan na pagsubok. At sa bawat pagkakataon, dahil sa ating pagkakaisa, pananampalataya sa Diyos, at malasakit sa isa't isa, nalampasan naman natin ang mga ito. Naniniwala ako na malalampasan din natin ang pagsubok na ito. Maraming salamat sa inyong pakikiisa at sa inyong pagtutulungan. Yan, panawagan ni Presidente BBM. Makiisa kayo, lalo na kayong mga negosyante. Huwag kayong mapagsamantala. Mababalikas man. Ayayin na palapag ng Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pawilong tita na tatang tanagagi ka. Asun pala na tiganan makanantay mano manalapod saray manangantabay. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dami yung San ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito.
Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Walang OTP sa pag-overthink. Relax lang. Tama. Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say Tanging ikaw ang katabi. garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyuyag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Ramboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Kanjat Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. May patuloy na programa na Liknay Balay. Diyan Aspecto Technical Engineer Nixon Dakal. Kalop kantabay ni amigo yo RG Jimenez at your service always. Good morning ni Eda si kayo namin. Araya dumarang titana da balay na Urbistondo. Sana dasaya San Carlos City, tanjaya dasay Kalasyaw, Pangasinan. Good morning.
Morning, si Councilor Elias Villanueva. Woo! Kuwan mo pa. Eco Family, Ditanad, Barangay Lungos. Diaz and Viray Family, Ditanad, Dinalawan. Good morning. Anada Baritaw, Manawag. Good morning. Yan si Roger, Ditanad, Daura Jayud, Labrador. Gaspar Family, Ditanad, Kalit, Binmalay, Madam Ima Lipio. Barangay Basing. Si Insan Filitigno, Ditanad, Caloocan Norte. Si Alvin Sandoval, Ditanad, Pututan. Tan si Engineer Larry Melendez. Kumusta na po, sir? Talaga ha, congratulations sa Sikiran Tagadtan na Binmalay. Muli na naman ninyong napatunayan na ang bayan ng Binmalay tahanan ng mga magagandang dilag, dalaginding yan. Dahil sa ang nakoronahan na Miss 100 Islands 2026 taga bayan ng Binmalay. Naging Miss Binmalay na ito noong 2025 kung hindi ako nagkakamali. Kaya itong ewan ko kung anong taon yan pero parang at siya ngayon ang nanalo bilang Miss 100 Islands 2026 yan. Si Miss Georgina de la Cruz. Ano kaya ito ni Manager Joey de la Cruz? Congratulations. Siguro kino-congratulate na ito sa flag raising ceremony ngayon dyan sa bayan ng Binmalay. Ay, good morning sa ating kabaro si Madam Eva. Taga Binmalay, saka si Madam Violi, yan. Talaga ha, mga beauty yung taga Binmalay, Yung taga Lingayen naman, siya yung second runner-up. Dati, fourth runner-up siya, no? Si April Flores, yan. So, congratulations sa lahat ng nanalo sa ginanap na Miss 100 Islands 2026 yan. Yung pong tinuran ni Presidente Bongbong Marcos na huwag magsamantala, may nagsamantala na po, Mr. President. Dito sa presyo ng gasolina, nako, ang dami talagang umaray, ang dami talagang halos ay sosilis. Yung kwentuhan ngayon, matapos malaman na mayroon palang takdang panahon na pagtaas ng presyo ng gasolina. Every Martes yan, di ba? Yung announcement pa nga kung minsan advance Sabado, alam na natin kung magkano. Tapos yung implementation, yung pagpapatupad, araw po ng Martes, yan na po yung nakagawian. Pero last week, kay Friday pa lang Ay, nako. Kaya siguro sa tinuran ni Presidente Bongbong Marcos, talagang utusan itong Department of Energy at ibang sangay ng gobyerno natin na mag-imbestiga kung bakit ganun na lamang ang ginawa ng mga ilang oil company dito sa ating bansang Pilipinas. Hindi naman lahat dahil may hindi nagsamantala. Kaya parusahan ang dapat parusahan ng hindi na pamarisan. Yung 4 na araw na working day week katatang Tanagagik
talagang yan po ay pinaghahandaan na ng mga local government unit. Na-announce na rin yan ni Mayor Belen Fernandez sa kanilang programang Bantay Dagupan Sumbungan ng Bayan, yung ginagawang paghanda dito sa lungsod ng Dagupan patungkol naman sa pagtitipid ng enerhiya. Ano ho? Lalo na yung paggamit ng mga bihikulo ng gobyerno para makatipid sa gasolina. Tama naman yung sinabi ni Presidente Bongbong Marcos na kung may mga meeting, pwede naman ngayon dahil high-tech na tayo, via Zoom na lang. Pwede naman, nang hindi na ito paggastaan pa. Yung transportation, yung allowance, makakatipid, cost-cutting tayo ngayon. Kaya ipagpaliban mo ng mga yan. Sabi nga ni Mayor Belen, kung may pupunda na pwede namang mag-commute, yun na lang. So dito sa lungsod ng Dagupan ay talagang pinaghahandaan na ho itong mga measures na ito para sa ganun makapagtipid tayo dahil sa ating kinakarap ngayon. Talagang apektado tayo dahil dito sa giyera sa Middle East. Hindi natin alam kung hanggang kailan ito matatapos. Tamang papawot mo. So bansan Iran, gusto naman ni Donald Trump, ni US President Donald Trump, na sumuko na sila, ilapag yung kanilang mga baril. Pero kung yung parang negosasyon parang it's too late, sabi naman niya. Dami na kasing nagwis ng buhay dito. Marami nang ibiruin mo yung pagbagsak lang ng mga eroplano na yan. Ilang milyong dollar yan. Sige nga. Pati rin sa parte ng Iran, ilan na yung naubos, naging apoy, yung apoy na budget nila sa kanilang mga armas. Sige nga. Yung pang mga building na natupok. Was nga dito, pati mga government building, mga hospital, mga ganun. Ay susilis na pupuntirya na rin. Yung paglubog ng barko na pinalubog, 8 Iranian ata yung nasawi doon. Ayan po yung epekto ng gera. Nadamay-damay na dito dahil nga dyan nagmumula yung produktong petrolyo, lalo na yung dinadaanan nilang dagat yan. Pagkaya ni Nasarhan, nakaw. Pero sa kabila ng mga nangyayari, niling ni Presidente Marcos na magtulungan tayo. Pero may mga iba dyan, Engineer Nixon, ang ginagawa naman, nagsasamantala. Nako, talagang hindi mo maiwasan na may mga mapagsamantala. Iisip ang kapakanan ito. Isipin ninyo pag nandyan na si Super K, hindi nyo yan maiwasan, si Super K. Kaya nang tumama sa inyo, sige, lagot kayo. So may mga reaction tayo dito sa ating text line 0945183432. Nasaan? Ito. Dali at bubuksan natin. Nagpapabati si Arnold po ng Pulay, Dagupan City. Good morning, Idol. Sabi ni Arnold po,
Tama ka dyan, na-experience ko din. Pag gasolina ko umaga, hapon taas na. Kwento? Kasi yung mga iba, parang nagpanic buying din. Ano ha? May mga dalang galon. May mga parang nag-imbak. O sige, huwag kayong masyadong mapagsamantala naman, sabi niya. Ito naman si Chode ng Labrador, Pangasinan. Tama ka, Idol RJ, dapat lang na may managot. Binanggit niya yung oil company na talagang nagtaas. Siguro hindi lang ikaw, Chode, ang naka-experience. Talagang kamyamay, so kalik na dasatan. Yung ng dalawang big player na oil company, hindi nga nagtaas pero sarado sila ngayon. Talagang minungkog dara. Nakaw. Ay, good morning sa mga nakikinig dyan sa Bulo, Labrador, Pangasinan, kay Roger. At dyan sa may Sual, Pangasinan, sa Cabalitian Island. Sarap ng bangus talaga dyan. Yung kinukumpuni sa mga napakaraming fish cages na yan. Pero yan legal yan matarabay bangus dito na. Nadita na barangay Kawayan. Manasing Gerlay Pistayo March 20, nuwagak nalilingo. Yan din sa may barangay Xiao Xiao, si Wasiw. Diyan sa Sual, Pangasinan, good morning. Kumusta na dyan? Samantala sa ibang balita, dito pa rin sa ating lalawigang Pangasinan, patuloy pa rin po yung mga report na natatanggap ukol dito po sa naglipa ng mga illegal gambling, mga drop ball, tapos sinasabayan pa ng mga nagpapabukis daw dito sa lalawigang Pangasinan. Bakit may nagbubukis? Mayroon namang legal na nagpapataya ng small town lottery dito sa Pangasinan. Ito hong Grand 88 Gaming Corporation na na-renew yung kanilang prangkisa para legal na mag-operate ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Malaki ho yung kaibahan na tumangkilik doon sa legal at sa illegal. Dahil sa illegal kasi, itong bukis, pagka nagkaroon ng raid ang mga law enforcers natin, mga otoridad, NBI, CIDG, kapulisan, pag nahuli po kayo dyan, talagang diretso sa kulungan, at yung pang mga patayan ninyo, yung mga tumama, kawawa naman. Ano ho? Meron hong abiso ang PCSO patungkol doon sa kung paano malalaman yung kanilang betting station, sa kanila yon. At legal yon. Meron hong karatula at ang ng Grand 88 Gaming Corporation at yung mga kabo, kubradores, meron hong uniforme at mayroong ID. Yun po, doon po ang pagkakakilanlan ng legal na tinatayan ninyo. Samantalang kung yung bukis naman, wala lang, nakasibilyan, saka yung kanilang ginagamit na paplitos, iba yung sa legal, yung Grand 88 Gaming Corporation. Kaya suriin ninyo kung ang tinatayan ninyo yung bukis o yung legal na Grand 88 Gaming Corporation. Isa pang kaibahan yan,
diferensya kung saan ang mga bukis, yun hong kanilang kinikita dyan, wala ho silang sinishare sa gobyerno. Hindi tulad ng Grand 88 Gaming Corporation, meron ho silang obligasyon na mag-share ng kanilang kubransa o kita sa PCSO. Kung hindi ako nagkakamali, 2.5 million a day. At yun po yung pakinabang ng mga taga Pangasinan at ng buong Pilipinas. Bakit kamo? Dahil yung sinishare ng legal na nag-operate ng small town lottery sa PCSO, in return, yan naman po yung ginagamit ng PCSO sa kanilang social obligation. Meron ho yung mga may malalang karamdaman, nagbibigay ho ng tulong ng PCSO. At kung mapapansin ninyo, yung mga ambulansya na may tatak na PCSO, dyan po nanggagaling. Kaya ito nga, tumataya na kayo sa legal na patayan ng STL, maging sa yung sa Swift, sa Lotto, mayroon hong kinahihinatnan yan dahil yung parte ng tinaya ninyo isang may porsyento doon na binibigay at napupunta sa kaban ng bayan. Ganun po yun. Pag ang tinatangkilik ninyo ay legal, hindi man kayo tumama o nanalo, yung pong tinaya ninyo, may porsyento doon na nagagamit in return na tatang tanagagik sa kawang gawa ng PCSO. Ganon din po yun sa inyong pagtaya sa Small Town Lottery na pinamamahalaan ng Grand 88 Gaming Corporation. Yung kanilang sinishare na 2.5 million a day according to an information, diretso yan sa kaban ng bayan sa PCSO. And in return, yun naman po yung ginagamit ng PCSO sa kanilang social obligation. Ganun po yun. Samantalang pag illegal, pag bukis, wala hong share sa gobyerno. Direkta ho sa bulsa ng mga nag-i-illegal. Ganun po yun. Kaya nga ang kapulisan at ang mga law enforcers natin, pilit nilang tinutugis at pinahihinto yung mga illegal gambling na yan dahil nakaka-apekto dun sa illegal na operasyon ng small town lottery dito sa ating lalawigan yan. 22 minutos kasumpalan na alas 8 at kabusan. Good morning, sa ramay tumarungal tita na balay na San Fabian, dita na Dambalangan Dalin, Barangay Kayanga, Barangay Rabon, Makmaksel, so signal tayo natin ditan. Engineer Nixon, yung ating pong mga managkalarukor dyan sa Barangay Manibok, Barangay Libsong, kumusta na kayo? Kumusta yung huli? Pati si Kara, apektado at adang tanagagik. Dati si Kara labat kuno so umpipila ay galon so awit daya pa yung karga ay gasolina. Ta siyempre baluto langan niya tengtengan day baluto ba hanggat man gasoline station. Araya may talagang na nagwaguiran mga saliw na gasolina para baluto. Pero kuno Nixon no nimbanag Biyernes hanggat sara may ago na Sabado simba dakol so walay awit ton galon. Yan ang paggasolina ay nako. Shout out Dakinan Vanessa Pilralta. Oy, kumusta yung birthday, Vanessa? Inimbitan mo yung Maricar. Tagadyayo da Karanglaan. Vanessa Pilralta alias Paloma. Yan sa Triple L. Good card yan sa Pinma. Good morning sa inyong lahat yan. Hingamot PBA final. So
Sa may bandag tayo dito sa Narciso Ramos Sports Complex Gymnasium sa may agaw na Sabado, Engineer Nixon. Din panarap na kupunan na Lingayen, Tandagupan City. Ay full pack. So Narciso Gym, talagang siya ka ng bantay na final. Pero siyempre talagang sa basketball may nananalo. Lakas talaga ng Dagupan So atalo. So nakupunan na bali na Lingayen. Pero yung hanggang ngayon wala pang talo yung bayan ng Asinggan. So sa pagpapatuloy ng Intertown Basketball Tournament dito ho sa ating lalawigang Pangasinan. Hanggang po lang may oras at sayang programa tayo, programan Liknay Balay. Talaran na ng sublaya programan PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Agaw natan na Lunes ang sublaitan at atang tanagagig. Yad aspeto technical, Engineer Nixon Dakal. Nakalabakan tabay sa programa Liknay Balay. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always yalawat DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan.